Ano bang problema mo? Di ba dapat magpasalamat ka sa akin dahil tinulungan kita kay Igat? Wala akong utang na loob sa'yo. Amin ka. Hindi nyo kasi ginagawa yung trabaho nyo na maayos! Pasensya na. Isa siya sa kamag-anak ng biktima. Intindihin nyo na lang, please. Pag-isipan nyo kasi na maayos yung galaw nyo, isang mali, may mamamatay! 20 million pesos lang. Down payment ni Congressman. Mababawi na natin si Jaguar! Mababawi na! Saan po sila pupunta? Sa bayan. May mga bibilin lang sila. Pumasok ka na sa loob. Sige na. Hindi niyo! Saglit! Sakay ako! Sakay ako! Sakay! Medyo walang! Biliang! Bakit na ako? Huwag niyo ako iwan! Patay, babae! Christy! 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 Christy, hintayin mo ako! Jordan? Kuya! Jordan? Ginagawa mo! Bitiwan niyo ako! Bitiwan niyo ako! Kailangan ako ng asawa ko! Bitiwan mo ako, ano ba? Christy! Jordan, teka sandali na. Huwag mo pilitin, hindi mo pa nga kaya eh. Check mo mo. Sumapis ka na. Ay! Na. Tama na! Kailangan ko punta si Christy! Leslie, please, Natma, huwag ka muna sumabay. Kailangan niyo mapanood to. Sa ibang mga balita, we have unconfirmed reports na nag-launch ang militar ng isang operasyon upang i-rescue ang mga hostage ng grupong Kalasag. Magkakaroon ng press con mamayang hapon ang Task Force Helio upang magbigay ng karagdagang detalye. Kailangan ko punta si Christy. Hindi! Magaling ka muna. Kami na bahala. Kami na lang pupunta doon. Kailangan ko pumunta doon! Kailangan ko puntuhan yung asawa ko para malaman kung ano nangyari sa kanya! Naiintindihan mo ba? Hayop! Bakit nyo hinayaan silang patayin si Jaguar? Ha? Bakit nyo hinayaan silang patayin yung tatay ko? Ha? Bakit? Bakit? Teka. Tama na. Tama na. Hintay. Walang may kasalanan, hindi na kasalanan. Pare-pareho nating di alam na ambusyon tayo.
Ikaw, di ba piniling ko sa'yo si Christy? Bakit siya nakapunta doon? Ha? Ha? Leon. Leon, magkakakampi tayong lahat dito. Walang ibang dapat sisihin kundi si Congressman at yung mga tauhan niya. Walang kasalanan ng kalasag, Leon. Nasubmit ko ng waiver of liability. Pwede na tayong makaalis. Jordan, I'm sorry, pero I still don't think that this is a good idea. Baka mamaya kasi lalo pa lumala yung mga sugat mo. Kailangan kong gawin to. Itong mga sugat ko, kaya ko itong tiisin. Ang hindi ko kayang tiisin yung hindi ko malaman kung ano lagay ng asawa ko. Tita! Magpapapatawag-tawag na babae! Tita! Hayop ka! Anong ginawa mo? Kasalanan mo kung bakit nawawala si Christy, kung bakit napahamak ang anak ko. You promised me you will protect my daughter. You promised me that you will keep her safe. Anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Mama, na po ba? Huwag kayong makialam dito! Sana hindi na lang ako pumayag na kunin mo siya sa akin. Sana hindi ka na lang dumating sa buhay niya! I'm sorry, Ma. Hindi ko natupad yung pangako ko. Walang saysay ang sorry mo! Hindi ko alam kung buhay ang ano ko. Tita, minahon kayo. Tita, kaya nga kami pupunta sa presko ng Task Force Helio para malaman niyo kung ano nangyari kay Christy, Tita. Tita. Sasama ako. At sana buhay ko ka na. May nangyari sa anak ko. John, hindi kita mapapatid. Hindi kita mapapatid. Tawag, Jordan! Leon, kahit papaano, pasalamat pa rin tayo. Kahit hindi natin naisalba si Ka Jaguar, kuha naman natin yung 80 million na ransom. Anak ng... Eh, saan tayo, Leon? Peke lahat mo! Alam ko lang tatraidorin nila tayo at papatayin nila si tatay. Dapat pinatay ko na yung mga pihat! This afternoon at exactly 1400 hours, nakatakas sa mga hostages ng extremist group na Kalasagan. Na-turn over na namin sila sa Provincial Military Headquarters. Ligtas na po at nagpapagaling ng 3 hostages. Bakit o 3 lang? Sana kasama si Christy sa mga nakaligtas. Major, maaari po ba kayong magbigay ng detalye kung paano nakatakas ang mga hostages? May kinalaman po ba rito ang Task Force Helio? O baka may iba pang grupo na involved? I cannot answer that. The nature of the escape of the hostages is a classified information. Ang masasabi ko lang ngayon ay dumadaan na sila sa medical check-up, debriefing, sina Congressman Arthur Rodriguez at ang 2 pang foreign nationals na nabihag ng Kalasagan. Nasaan ang anak ko? Nasaan si Christy? Nasaan yung asawa ko? Nasaan siya? Without disclosing any classified information, and ayon na rin sa pakikipag-usap namin ni Retired General Rodriguez sa kanyang anak na si Congressman Arthur Rodriguez, nabaril ko ang ika-4 na hostage. And probably,
may chance na patay na po si Mrs. Christie. No! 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 Hindi ako naniniwala. Ramdam ko, naramdaman ko, buhay pa yung asawa ko. Bakit hindi niyo pa hanapin? Huwag niyo siyang pabayaan sa mga demonyong yun. Jordan, that's enough. Please. I'm sure ginagawa naman nila yung makakaya nila. Ano? Eh bakit hindi kayo makasagot? Ayaw niyo umaksyon ng operasyon eh. Kasi alam mo, naligtas na yung anak ni General Rodriguez. Kaya pababayaan mo lang yung asawa ko? Anong klase opisyal kayo? Eh dahil nga sa inyo kaya sa panganib siya eh. Walang kwenta. Wala kayong silbi. Hindi palayagan ako. Hindi patay si Chris. Hindi palayagan ako. Hindi patay si Christy. Nakaready na food doon. Kumain ka na kasi hindi ka pa kumakain. Paano naman ako makakakain o makakapahinga? May nasa isipan ko si Christy. Baka sa mga sandali ngayon, nahihirapan siya. Tinatawag niya yung pangalan ko pero andito ako, wala mo lang magawa. Alam ko, mahirap at masakit yung pinagdadaanan mo ngayon pero di mo naman kailangan pagdaanan yan mag-isa. Kaya ako nandito para damayan ka. Mas lalo nga lang ako nahiguilty kasi nandito ka. Kasi kahit nasaktan ka at na-trauma sa pagsugod ng mga rebelde, pinipili mo magpakatatag para lang alagaan ako. Sa totoo lang, meron pa nga rin akong nightmares about dun sa nangyari sa atin Pero it helps to be around you. I actually feel safe kapag kasama kita. Sana safe yung asawa ko. Sana buhay pa siya. Yan din yung pinapanalangin ko. Alam mo, kahit hindi naman kami ganun ka-close ni Christy, kaibigan pa rin naman yung turing ko sa kanya. At ayoko may mangyari sa kanya. Thank you, Shai. Magpahinga ka na. At kumain ka na din. Kuya, siguro you're wondering kung bakit ako tumatawag. And I'm sure alam mo na ako anong sagot. I want to know what happened kay Christy. Yung Christy pa talaga itatanong mo, Shaira? Hindi mo ba itatanong si tatay kung ano nangyari sa kanya? Patay na siya. Di-double cross kami ng congressman na yun. Imbis na palit na ulo, pinatay niya si tatay. Of course, I'm upset about that too. Pero ano magagawa natin? Kuya, simula pa lang sa umpisa, alam na natin na long shot yun dahil hindi naman talaga nakikipag-cooperate yung gobyerno natin sa mga rebelde. Tinatanong ko lang yung about kay Christy dahil gusto kong ma-make sure na kahit papano, hindi failure ang mga plans natin. Naipit yung Christy na yun dun sa enkwentro, dun sa private army ni Congressman. And? Ano? Yun lang? That still doesn't answer my question. Ano nangyari? Ano, patay na ba siya, ha? Is she gone for good? Patay na siya, oo. Ano, masaya ka na? Ha? Kuya, alam mo kung hindi lang ako naka-high heels right now, magtatatalon ako sa tuwa. Finally, wala na siya. Wala nang hahadang sa amin ni Jordan. Patay na din yung pesting Christy na yun. Thank you. Thank you, Kuya.
Sir, pinupunta niyo daw kami dito sa task force para sa isang package. May kinalaman ba ito sa asawa ko? May update na ba tungkol sa anak ko? Dumating ho ito kaninang umaga. Iniwan lang basta sa resort kaya hindi na-identify ng staff kung kanino galing. Pero may iniwang note. Para sa pamilya ni Christy Manansala. Ang inaala namin, galing yan sa Kalasag. Magagamit namin yung ebidensya sa kinukondak naming investigasyon. Gusto lang naming malaman nyo para respeto na rin sa pamilya. Wedding ring namin. Hindi yan sana ko! Hindi! Hindi yan sana ko! Hindi! Hindi yan sana ko! Ano gusto niyo palabasin? Gusto mo lang sabihin na patay na asawa ko? Natanggap pa kayong sulat, tawag, nagde-demand ng ransom sa inyo? Wala po, sir. Sa ngayon, ang pinagbabasihan pa rin namin ay yung impormasyon na nakalap namin mula kay Congressman Rodriguez na maaaring patay na si Miss Manansala. Kaya ang immediate directive sa amin ay alamin kung kay Miss Manansala ang daliring ito bilang kumpirmasyon sa naunang intel sa amin. Jordan, baka enough evidence na yung sing-sing. Ikaw na rin mismo yung nag-confirm na wedding ring nga yan ni Christy, di ba? Pwede naman yung singsing. Pwede ibang singsing to. Pwede ibang singsing to. Pwede to sinuot sa ibang tao. Diba? Pwede yun. Kaya nga balak namin ipa-DNA test. Hingi po kami ng reference sample sa inyo. Baka may naitabi kayong suklay ng biktima na may hibla ng buhok niya. Maghanap kami. Kung nasan ka man, babe. Kumapit ka. Magpakatatag ka. Babe, ang dami kong plano para sa ating tatlo. Ang bata pa ng anak natin para mawalan ng ina. Hindi ko kaya mawala ka. Hindi ko kaya. Please, sana bumalik ka na. Please. Please, babe. Jordan, tahan na. Niisip mo pa rin ba yung tungkol dun sa pinadala nilang daliri ni Christy? Hindi tayo sigurado. Hindi tayo sigurado kung kay Christy. Jordan, ang akin lang. Ayaw kita mag-cling sa false hope. Lalo ka lang masasaktan. Siguro, mas better kung i-ready mo na lang yung sarili mo sa possibility na... Parang ituloy, please. Hindi ako maniniwalang wala na siya hanggat di ko nakikita yung katawan niya. Hanggat di ko nakikita patay siya. Okay. If you say so. Gusto ko lang malaman mo na kahit anong mangyari, maaasahan mo ako. Kailangan mo ng taong masasandalan, maiiyakan. Nandito lang ako. At kahit mawala man si Christy, ako hindi ako mawawala sa tabi mo. I
will always be here for you. Positive ho ang lumabas sa DNA test. Kumpirmado na kay Miss Manansala nga ang natanggap natin putol na daliri. Mas lalo nitong pinagtibay ang naunang statement ni Congressman Rodriguez na patay na nga si Miss Manansala. Ano mo sasabihin yan? Maaaring patunay lang to na buhay pa yung asawa ko. Baka nandun pa rin siya, bihag pa rin nila. Anong ginagawa niyo? Ba't hindi pa kayo kumikilos? Ba't hindi kayo maggawa ng rescue? Para sa asawa ko, ano to? Pero hindi po kami pwede magsagawa ng rescue mission na walang direct order galing sa superior namin. Sandali. Hindi pwede yan. Di ba dapat duty nyo? Duty nyo yung tao, yung civilian? Di ba sila dapat unang inasikaso nyo? I'm really sorry, sir. Pero hindi ho natin pwedeng baliwalay ng chain of command. Asan ang general nyo, ha? Asan ang head officer mo? Ako usapin ko. Asan siya? Sir, pareho din po na kayo makukuha ang sagot. We cannot act hanggat wala pang karagdagang intel. I'm sorry to say this, officer. Pero malinaw lang na wala kayong pakialam kahit mamatay ang anak ko dahil hindi kami politiko at hindi kami ma-influensyang tao. Kung wala kang gagawin para sa asawa ko, ako ang maghahanap sa kanya. Ako ang magliligtas sa kanya. Kuya. Teka, sandali. Kuya. Saan ka pupunta? Kuya, sandali. Jordan? Kuya. Uy, Jordan. Sandali lang. Mag-usap muna tayo. Saan ka ba pupunta? Jeff, ikaw na maghatid sa kanila sa hotel. Akin yung susi. Ano ba? Akin yung susi. Saan pa kasi pupunta? Rinig nyo naman sila, di ba? Wala na tayong aasahan sa gobyerno niyan. Wala na silang paki sa asawa ko. Kaya kahit i-boost kong buhay ko, kahit may mangyari sa akin, gagawin ko lahat para iligtas siya. Okay, so what's your plan? Ha? Susugurin mo sila? Jordan, hindi mo nga alam kung nasan yung kutan ng mga rebelde. Paano mo hanapin si Christy if you don't even know where to start looking? At nakita mo naman, Jordan, di ba? May mga baril sila. Anong gagawin mo? Susugod ka doon? Mag-isa? Di wala kang ang baril. And I'm sure na hindi mo kayang humawak ng baril. Jordan, ako rin hindi naniniwala na patay na si Christy. And I appreciate na gusto mo siyang i-save. Pero suicide ang pinaplano mo. As of this point, wala na tayong ibang paraan kundi to trust the authorities and not to antagonize them. Kasi sila lang naman talaga ang may kapasidad to deal with this kind of rebel group. Kung hihintayin natin sila, baka huli na ang lahat. Kung hindi ako kikilos, baka hindi lang daliri ng asawa ko ipadala nila. Baka bangkay na ni Christy. Hindi natin gusto yun. Hindi ko hayaan mangyari yun. Congressman? Congressman? Jordan, please, huwag kang padalos-dalos. Jordan! Jordan, huminahon ka. I'm so sorry, Congressman. He's so stressed. Congressman, kung hindi makaawa ko sa'yo eh. Ikaw lang makakatulong sa akin. I recognize you. Hindi ba't ikaw yung husband ng isa sa mga na-hostage? Yes, ako. Ako yung asawa ni Christy Manansala. Congressman, nagmamakaawa ako kung may alam kayo kung nasa ng kutan mga rebelde. Pakisabi sa akin, pupuntahan ko. Ililigtas ko yung asawa ko. Pasensya na, Mr. Manansala, pero hindi ko alam ang location ng mga kalasag. Sinakluban nila ang ulo namin at wala kaming makita nang pumunta kami doon. Kahit na naaawa ako sa sitwasyon ninyo, I strongly advise na huwag nyo nang ituloy yung balak nyo. Mapapahamak lamang kayo. Mawawalan lang ng saysay ang pagpapakabayani ninyo. Anong ibig niyo sabihin? Nakita ko doon sa video ng isang tao ko. Nabaril ang asawa ninyo. At patay na siya, Mr. Manansala.
Umaming ka. Sino ang bumaril sa inyo kay Christy? Hindi ako, Leon. Hindi ako, maniwala ka. Baka yung mga private army ni Congressman. Sigurado ka? Oo naman, Leon. Bakit ko naman gagawin yun? Alam kong mapapakinabangan pa natin siya. Sige na, malis ka na. Hayop kayo! Makawalan niyo na ako! Sige na! Makawalan niyo na ako! Gusto ko na pumitig ang asawa na ako. Kahit pa nasa parang impyero na ito kakayanin ko, Jordan. Gagawin ko ang lahat para makabalik sa inyo. Siguro ito na yung tamang oras na kailangan mo na talagang tanggapin na wala na si Christy. Iba yung nararamdaman ko. Parang may bumubulong sa akin, nandyan lang siya.